Para sa ating panibagong edisyon ng Usapang Basketboleros, tutungo tayo sa bayan ng Bayambang dito sa Pangasinan. At syempre, ating kikilalanin ang 6-flat slasher shooting guard sa Barangay Zone 7 sa bayan ng Bayambang, si Jumelle, Mendoza. At isa rin siyang varsity player sa eskwelahan ng Rizal University. At huwag na natin patagalin pa, ating kilalanin ang 6-flat slasher shooting guard sa Barangay Zone 7 sa bayan ng Bayambang dito sa Pangasinan, si Jumelle Mendoza. And welcome to my channel, Pidong TeeVee, Usapang Basketboleros. Yo, what's up, basketboleros? My name is Mendoza, 18 years old. I'm 6 foot flat. My playing position is shooting guard. And I'm from Bayambang Pangasinan, currently playing at Rizal University. And you're watching Pidong TV, Usapang Basketboleros.